What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Factory Store dito sa Paseo, Santa Rosa. Tingnan natin kung ano yung mga malulupit na nakasale dito. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa Paseo, Santa Rosa. At ayan, nakita nyo, dami mga sapatos, no? So titignan natin yung mga yan guys. Pero bago ang lahat, pa-like naman itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na. Pero guys, ayan, oh. Nakita nyo yung mga apparels na yan. Sobrang dami yung mga nakasale. Sasampulan ko lang kayo kasi sobrang dami nito. Hindi ko kayang pakita, no? So ito, itong jacket na to ng Nike, na Jordan pala. Dati siyang 4,200, dati siyang 5,395, ngayon 4,200 na lang. Tapos meron sila ditong Manila, guys. Ayan, oh. Nakasale na rin itong Jordan Manila na to, no? Dati siyang, alam ko, 3,000 something ito. Bumili ako nito dati. O 3,095. Ngayon, 2,495 pesos na lang. Okay? So, yan yung mga sample ng mga ano dito. Tapos yung mga shorts nila, naka 10% off lang. Ayan mga yan. 10% off. Ngayon guys, tignan natin yung mga sapatos nila. Okay? Kasi, nakasale na rin. Katulad nitong sapatos na to. Price niya, ayan. Okay? Ito naman, ito yan. Okay, 2,495. Ito naman, ayan, ito presyo. Okay. Ayan, madali, mas madali na, no? Mas madali. Siguro babalik ta rin ko na lang yung camera para mas madali. Ayan, guys. Zoom Rise 5.9. Okay? So ito, wala nakalagay na price, no? Hindi ko alam kung magkano yan. Itong KD, wala rin nakalagay na price, pero ito 2,800. Ito namang Zoom BB 7.9, ito rin 7.9. Ito namang Nike Universe 5.1. Ito 6,295. Ito 3.2. Okay? So malamang ito 3,200 din yan guys. Okay? So ngayon tingnan natin yung mga iba. So ito naman KD13 6,495. Okay? So ito retail price yata ito 7,645. Okay? Pero ito 6,700 na lang siya. 6,795. Ito 6,495. Ito guys, glow in the dark 4,995. Okay. Dito 3,295 ito. Ito naman 2,495. Okay. Ito Lebron Witness 5 4,295. Ayan, 4,295 din to. Tapos ayun sa baba 4,295 din yan. Okay. Dito naman guys, meron tayong Lebron Low. So, 6,995. Ito naman, KD Tray is 3,495. Ito, Lebron 17 na Lakers, oh, 8,895. So, parang 10% off lang siya. Ito, ganun din yan, 8,895. Tapos, dito sa baba, mas mura. Ayan, 7,395. Okay, tapos meron din silang mga, ito, Lebron Witness din to, na medyo lumaluma na. Lebron Witness 3, 3,995. Ito naman yung graffiti, walang nakalagay. Saan ba yung Lebron? Ito yata yan. 8,995. Okay. Tapos Soldier, ayan, 5,995. Tapos ito, naka 15% off tong Lebron 18 na yan. So ang price niya, ayan, 8,495. Okay. Kanina guys, sabi ko, kala ko retail price siya. Pero ito yung presyo niyan. 6,495. Okay. Tapos guys, meron din silang PG 5. Okay. 4,995 na lang siya. Ayan guys, so dati siyang 5,895, ngayon 4,995 na lang siya guys. Okay, tapos ito KD3 ulit, 3,4. Ito guys, Kyrie. Okay, na Kybrid, 5,995 na lang siya. Ito naman, Kyrie 6, 5,995 din. Ito naman, 5,495, tapos yung nasa baba, 5,995. Ito naman, Christmas na PG4, 4,795. Ito naman, 4,995. Ito, 4,995. Okay, tapos itong Zoom Freak 2 na to ay 5,495. Ayan yung price niya guys. Okay. So, tingnan natin. Ano pa ba? Iba ito, magandang colorway. Bihira to. Hindi masyadong lumabas tong colorway na to, no? Parang bihira ako nakita to sa mga stores. Okay. Pero ang price niya, 5,495 na lang. 15% off. Okay, ito, 5,495 din yan. Tapos itong Christmas na Freak, 5,495 din. Ayan ang presyo niya. Okay. Yung black naman,
5,495. Ito yan guys. Ayan, tapos meron ditong Dusty Amethyst. Ayan. Price niya 5,495 din. Okay? So dito guys, sa Nike Factory, medyo marami talaga mga sapatos nakikita nyo. Pero naka-arrange yan per size. Okay? So tingnan muna natin yung mga nandito. So ito, 4,995. Okay? Tapos, yung mga iba dito, nakita na natin yata. Ito, 5,195. Ito, 4,395. Ito naman, 2,995. Okay? Ito, 3,495. Okay? Ito, 3,495. 3,895. Okay? Tapos ito, may mga zoom rise pa maganda. Ito, 5,995 guys. Ito, 5,795. Okay? Tapos, dito naman, ayan na. Pakita ko sa inyo yung mga ibang mga sapatos na naka-sale dito. Tulad nito, ayan o, Nike React Fly Knit. Naka 50% off. Ito yan. Naka 50% off siya. Tapos, ito, Zoom Fly Knit. Ayan ang price niya. Okay, 8,095. Ngayon, 6,700 na lang. Okay. Tapos, meron din silang Air Max. Ayan. So, sinishare ko lang sa inyo guys sa kung ano yung laman dito. Dati 8,995, ngayon 6,295 na lang. Ito yan. Diba? Manalo din, diba? Tapos, ano pa ba yung mga ibang sapatos? Ito, murang pang basketball. 2,400. Air Versatile. Ito yan. Okay. So, tingin pa tayo. Ano pang mga pwede natin? O, ito. Baka may naghanap sa inyo USA na Kyrie. Ayan. Naka-sale na rin siya. Ito yun. Okay, so hanap-hanap pa tayo ng mga magagandang mga sapatos dito. Sana may mga sobrang mura, di ba? Para mga steel. Di ba? So ito, meron pala sila dito. Ayan, 6,445 dati, ngayon 5,495. Ito yun. Jordan Elevation. Okay, so ito ni Luka dati. Di ba? Pogi din, panalo rin. So solid din siyang pang basketball kasi zoom. Okay. Tapos, ano pa ba yung mga... ito, meron palang pulang ano dito. Zoom BB Next, 7,395 siya. Mahal kasi to guys, 9,295 to. Diba? Ayos din siya. Okay, ito naman, 3,995. Ito yung Go Swift. Ayan. Pwede din. Okay. Tapos, ano pa tayo, mga iba pang mga sapatos dito. Ito mga ano, parang mga 50% off na to, tama. Ayan, 50 off, ito mga Vapor Max. Okay. Yan. Ayan, di ba? Pero ito 25% off lang. Okay, 25% off. Ito 25% off din yan, guys. So ito pa yung mga iba pang mga sapatos ng different sizes. Okay. Titingin-tingin lang tayo. Browse through lang natin kasi hindi naman natin kaya isa-isahin ng mga yan. Ito, size 13 nga lang ito. Ang laki. O, diba? Naka-sale na rin ito, guys. 15% off. Ano ba mga pwede natin makita dito? Share ko lang sa inyo kung ano yung mga itsura ng dito. Yung mga hindi pa nakakapunta lalo na. Diba? I'm sure yung karamihan naman ng mga nanonood dito, alam na nila yung itsura ng Nike Factory. Kasi ito, parang ngayon lang ulit ako nakabalik dito, no? Since nung nag-renovate sila. Ayan. So ito, Nike Renew Run. Okay, ito yung price niya. Ayan, 3,395. Okay, so ito pa yung mga iba pang mga sapatos. So ito, Jordan Cadence. Ayan. Jordan Cadence. Ayan. Dating 5,800, ngayon 4,995. Okay. Ito maganda, React Elevation, no? Ibang kulay. 6,400, ngayon 5,300. Tingnan natin kung nagtsura nito. Oh, maganda rin yung kulay niya. Panalo rin, no? Panalo rin yung kulay niya, guys. Okay. So ano pa ba mga ibang makikita natin? Wala tayong makita mga sobrang steel, no? Ito magandang colorway ng Air Max. Ay, hindi pala ito Air Max. Air Max siya, pero I mean, ano siya, Air Max XC. Kala ko Air Max 9, ano, Air Max 90 to. Diba? Ito, Air Max 90. Ayan, Air Max 90. Ayan ang price niya, 25% off. 6,295 ngayon, 4,695. Ito siya. O, diba? Ayan.
okay din. Simple akong purist kayo at mahilig kayo sa mga Air Max talaga. Ayan. Ngayon, tingin pa tayo ng iba na makikita. Tingnan natin kung meron bang worth it na makita dito. Ito. Ayan guys. So, Zoom 92 6.4. So, ito pa isa pang Zoom 92 6495. Ito pa yung isa 6495 din yan. At ito, mas mura. Ito yung para sa akin pinakamaganda. Pero yun yung pinakamura. 6195. Okay. Tapos meron pa pala dito. Ayan. 6495 din yan. Ito naman guys. 5995. So, maganda to eh. Zoom Renegade. Diba? Panalo rin siya. Tapos may isa pang colorway. Ito. Panalo rin. So, price niya, 20% off. Ayan. Ito naman, ganun din. 10% lang to. Ito, 10% off. So, magwapo din eh. Oh. Pang-forma din siya, no? Yung price niya, 10%, 5.9. Tapos ito, Runner Ultimate. Ito yung price niya. Tapos meron siya Westbrook One Take. Ayan, naka 20% off. Okay, yun yung price, 3.995. Tapos may mga Westbrook dito. Ito. Ayan, so price niya, ayan na. And then, kasi yung pa isa pang colorway. Ito guys, isa pang Westbrook na One Take, 3.9. Ito pa isa pa, One Take. Ito pa isa pa. Diba? Ito naman Jordan 2020, 4.995. Ito rin isa pa, 4.995. Okay. Ito naman guys, yung bagong Westbrook ngayon, no? Why not 0.4. At ito, naka 20% off na. Dati 6.895 ngayon, 5.495 na lang siya. Okay. So yun yung mga sizes na available, no? Tapos, ang maganda dito, meron din silang Jordan 35. Ayan. Diba? At naka-sale siya, 15% off. 7.2 na lang siya. Okay, 7,200. Guys, ito pa, Kyrie Flytrap 5 ba to? 5 o 4? 5 or 4? Hindi ko na maalala, no? 3,850. May Lebron dito. Ayan, Lebron ulit. Diba? Kyrie. Tapos may KD. Okay, tapos ito naman, Jordan din to. Westbrook siya. So guys, yun na nga, no? Ang dami ko nang napakita sa inyo mga sapatos dito sa Nike Factory Store. At ang dami nilang mga nakasale pa rin. I mean, solid pa rin kahit papano. Diba? Matitindi pa rin yung mga sapatos. Pero yun na nga, no? Dito ko natatapusin itong video na to. Sana nag-enjoy kayo. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.